Ang kwento ni Juan. Ang alamat ng Bulkang Mayon. Noong unang panahon, sa isang masaganang lupain sa Bicol, namuhay ang mga tao ng payapa sa ilalim ng pamumuno ng mabubuting Raha. Ang kalikasan ay luntian, ang hangin ay sariwa, at ang mga bundok ay tila nagbabantay sa kaharian. Sa kahariang ito naninirahan ang isang dalagang kilala sa pangalang Daragang Magayon. Siya ay hinahangaan ng lahat dahil sa kanyang kakaibang ganda at busilak na puso. Maraming kalalakihan ang nanliligaw kay Magayon. Araw-araw ay may mga handog na bulaklak, gintong palamuti, at matatamis na pangako. Subalit walang sino man ang kanyang pinili. Sinabi ng ama niyang, si Raha Makusog, na siya ay nasa tamang edad na upang mag-asawa. Pinayagan niya ang dalaga na pumili ng magiging kabiyak ng kanyang puso. Ngunit mariing sagot ni Magayon. Magpapakasal lamang siya sa lalaking tunay niyang mamahalin, hindi dahil sa kayamanan o kapangyarihan. Isang araw, nagtungo si Magayon sa ilog upang maligo. Ang tubig ay malinaw at malamig, nagbibigay ginhawa sa ilalim ng mainit na araw. Ngunit bigla siyang nadulas at nahulog sa malalim na bahagi ng ilog. Hindi marunong lumangoy ang dalaga at siya ay unti-unting nilalamon ng tubig. Sa di kalayuan, narinig ng isang mandirigma ang kanyang sigaw. Siya ay si Panganoron, ang matapang na anak ni Raha Karilaya. Walang pag-aalinlangan, tumalon si Panganoron sa ilog at iniligtas si Magayon mula sa kapahamakan. Pagmulat ni Magayon, nasilayan niya ang lalaking nagligtas sa kanya. Sa sandaling iyon, isang kakaibang damdamin ang umusbong sa kanilang mga puso. Ikinuwento ni Panganoron na siya ay nangangaso lamang ng mangyari ang lahat. Hindi niya inaasahang makikilala niya ang babaeng babago sa kanyang buhay. Mula noon, palihim na nanligaw si Panganoron kay Magayon. Sa bawat pagkikita, lalo pang tumitibay ang kanilang pagmamahalan. Hindi naglaon, natanto ni Magayon na si Panganoron ang lalaking nais niyang makasama habang buhay. Ipinahayag sa buong kaharian ang nalalapit na kasal nina Magayon at Panganoron. Nagbunyi ang mga tao sa kanilang pag-iibigan. Ngunit hindi lahat ay masaya. Si Pagtuga, isang masugid na manliligaw ni Magayon, ay napuno ng selos at unti-unting lumalim ang galit. Nagbalak si Pagtuga ng masamang plano upang pigilan ang kasal at maagaw si Magayon. Binihag ni Pagtuga si Raha Makusog at nagbanta na hindi ito pakakawalan hanggat hindi pumapayag si Magayon na pakasal sa kanya. Dahil sa labis na pagmamahal sa ama, napilitan si Magayon na tanggapin ang kasunduan ni Pagtuga. Ikinulong si Magayon sa lugar ni Pagtuga habang hinihintay ang araw ng sapilitang kasal. Nalaman ni Panganoron ang masamang ginawa ni Pagtuga at agad siyang nagtipon ng matatapang na mandirigma. Handa silang iligtas si Magayon at ang kanyang ama, kahit pa kapalit nito ang kanilang buhay. Isang malupit na digmaan ang sumiklab sa pagitan ng dalawang kampo. Umalingaw-ngaw ang sigaw ng tapang at galit. Pinatunayan ni Panganoron
ang kanyang lakas at katapangan habang pinangungunahan ang kanyang hukbo. Sa huli, nanaig si Panganoron at bumagsak si Pagtuga sa gitna ng labanan. Nang makita ni Magayon ang tagumpay, tumakbo siya patungo sa minamahal upang yakapin ito. Ngunit isang ligaw na sibat ang tumusok sa likod ni Magayon, dahilan upang siya ay bumagsak. Kasabay nito, isang mandirigma ni Pagtuga ang sumaksak kay Panganoron mula sa likuran. Nasaksihan ni Raha, makusog ang lahat. Ang ama ni Magayon, sa galit at pighati, pinaslang niya ang pumatay kay Panganoron. Natapos ang digmaan, ngunit iniwan nito ang kaharian sa matinding dalamhati. Inilibing ng magkasama sina Magayon at Panganoron bilang simbolo ng kanilang wagas na pagmamahalan. Ilang araw ang lumipas, napansin ng mga tao na ang libingan ay unti-unting tumataas. Habang lumilipas ang panahon, ang lupa ay humubog sa isang napakagandang bundok. Tinawag ito ng mga tao na Mayon, hango sa pangalan ng kanilang minamahal na prinsesa. Kapag dumadagundong ang bulkan, sinasabi ng mga tao na ito ang tibok ng pusong nagmamahal. Ang alamat ay ipinapasa mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon bilang paalala ng tunay na pag-ibig. Sa bawat paglubog ng araw, tila binabantayan nina Magayon at Panganoron ang kanilang lupain. Sa gabi, ang mga bituin ay tila sumasabay sa kanilang walang hanggang pagmamahalan. Muling nanumbalik ang kapayapaan sa kaharian sa paanan ng bulkan. Naniniwala ang mga tao na ang apoy ng Mayon ay apoy ng tunay na pag-ibig. At hanggang ngayon, ang bulkang Mayon ay patunay na ang tunay na pag-ibig ay hindi kailanman namamatay. Hanggang ngayon, ang Mayon ay patuloy na sumisigaw sa langit. Isang paalala ng tapang, pagmamahal, at katatagan. At ito ang alamat ng bulkang Mayon,